Pusit. Hindi nakasaksak. Oo. Pagkatapos pag wala na masyadong buwanta, yun, mabibigla ka doon. Baka katapon yung Tapos, isaksak ko na. pag kuha na, pag na-drain mo na, saksak mo. Kahit hindi matubigan kasi may tubig. May tubig na. Pagkatapos, ganyan-ganyanin mo. Ah, Habang lumalabas yung tubig. kumbaga ididirin ko siya, bukas yung makina. Oo. Tapos, ayan po, good morning. Sunday. Araw ng linggo ngayon. Yun. Agang gumising. Mag-edit. Yan, si Dugong. Hello! Ano sila na almusal namin. Ayun, dito tayo natulog kagabi. Yun. Okay yung birthday ni Ka Jewel. Hindi makapag-uwi. Hindi nakauwi. Gabi na pero di naman ako na Hindi na ako naginom ng gusto. Tamang lang, jamming lang. Hello, nandyan. Hello! Good morning. Araw ng linggo. Habang buhay. Talong. Siyempre, maraming salamat sa mga pumasok doon sa live ko. Sa live at mga nagpakulay. Salamat kay Julius. Shoutout kay Julius. Yun. Oop, copyright tayo. Ayan. Congrats sa dalawang naka-challenge. Ayan. Stay number 3, Carrotman. Yo! Tatlong araw na Tatlong araw na. Number 3. Pero maaba-aba pa yung labanan. Palabanan mo. Yun, salamat sa sumusuporta sa dalawang team pahaway na naka-challenge. Sana suportahan niyo po hanggang dulo, hanggang makatapos. Bagay, manalo matalo, panalo pa rin. Betul? Oo, panalo. Panalo pa rin. Yan. Tilo. Ay, yan, masarap na yan. Prinito yung paksiw. Malasa na yan, oh. Nasundot sa pit. Tamang pampatulog lang yung tagay ko kagabi. Aga kong natulog. Aga rin nagising. Kasi mag-i-edit tayo. Siyempre nakapagkape na. Tinimpla ni Tilo. Ang kape na mo ito ko. Yung baso. Baso mo lang. Yan o. Kinapian ko. Baso mo lang. Siyempre edit. Habang buhay. Yan, balikan natin yung niluluto ni Tilo. Yan, kape. Kape. Talong. Paksiw na prinito. Masarap. Tapos yung sabaw, initin mo. Na malupit dyan na banat. Talong. Sabay tuyo, kalamansi, sili. Rapsa. Srapsa. Ate Mayang, good morning. Agang naglaba. Agang naglaba. Mga pato. Hindi lang namatay yung mga pato ko, marami na yun. Pato.
Tulog pa yung birthday boy ah. Kuya Puloy. Morning. Elias Lagas. Good morning. Oh ay. Gandang umaga. Hindi tapos na. Anong maganda sa umaga mo? Malupit. Ayos ay. Dito sa baba kasi. Ayan tapos si Tilo na ano na magluto. Ito naman. Dugong naman. Halong. Halong ni Dugong. Amo. Yo, yo, yo. Ila. Tingnan natin yung prinito ni Tilo. Charan. Wow. Baka tinapon mo yung sa ulo. Oh, parang prinito. Ayan, dito na si Vince. That's Umuwi. kulang sa alak. Kulang sa alak. Yung alak. Karot man. Pinakasan ako naman. May ano, may bulkit yung noo. Pabulganize. Oh. Yeah, so may na yung pagkabulganize, nagbabaklas. Oh! May butas man. Butas nga oh. Lumubo ulit na sila, lumubo nung katawan mo ha. Siyempre tayo, edit time. Edit time. Kahapon to, iwan ko kung ano mangyayari dito ngayon. Mangyayari na. Ayan, si Karot na yung tumapos. Prender ko din. May balupad. Filtro pa lang. Bagda ka to lang. May muta pa yung ilong mo doon. Kabila.
Kuya Tugsok, laging makintab yung motor, oh. Oh, parang laging bago. Malupit mag-alaga, oh. Ikutan natin yung motor. Wala man lang kaputik-putik na. Oo. Oh, laging dinidilaan, ah. May isang pagita pa. Parang nagsimba to ngayon, ah. Lupit ang motor. Laging makinang. Maalaga. Amoy bago pa pati. Yan, matugsok kay Bobby. Nandun, kay Vince. Pwede rin ko mamaya yung ano, yung tangke. Bakit di mo pwede? Hindi pa. Wala siyang gagawin. Hindi man, hindi mga ganun naman ito. Buksan ka muna bago buhayin. Oo. Palabasin ka muna. Kahit kuhan, bawas ko muna. I-off mo muna. Pagkatapos, buksan mo na masyado yung tubig. Pag kunti na, pag hindi na siya bumubog ka masyado, tamo yung green. Paano? Paubos mo na yung tubig doon sa gripo. Pusit. Hindi nakasaksak. Oo. Pagkatapos, pag wala na masyadong bumunta, ayun, mabibigla ka doon. Baka Oo. katapon yung Tapos, isaksak ko na. pag kuhan pag na-drain mo na, saksak mo. Kahit hindi mo tubigan kasi may tubig. May tubig na. Pagkatapos, ganyan-ganyanin mo. Ah, Habang lumalabas yung tubig. kumbaga ididirin ko siya, bukas yung makina. Oo. Tapos inubos ko muna yung dati. Oh, sige. Dirintin mamaya. Kaya yun, pag puno pa yun, matigas yun sa ilalim. Tapos kukupsit. Yung pressure. Yung kuhan, maka. Pressure. Oh, sige. Nagpatura ako kay Kuya Tugsok. I-drain ko yung i-drain ko yung ano, yung pump. Kasi may parang may mga ano, may nahihigop pa na mga Buhangin. buhangin. Ayos, maalaga. Alaga talaga sa ano. Ang motor. Walang dumi. Kaya sabi ni Enchong Di, duda na ako sa'yo pag naggagawa tayo. Ako madumi, ikaw hindi. Sa galaw kasi. Oo. Sige. Ingat. Ano po mga parang Jason, bali uwi muna ako dun sa bahay kasi linggo naman. At may gagamit din po ako dun sa bahay kasi na ano, yung mga panggatong ko, iangat ko na dun sa gatungan ko para matuyo na habang walang ulan ngayon. Tapos may di pa ako natapos dun na sisibakin. Yung time check natin 10:16 at nandyan sila, may salo-salo ngayon. Nagluluto sila ngayon. At siyempre maraming salamat kay Ate Milo din na nagbigay ng pampapuds dito sa barracks. Yung pasensya na po at Milo at di tayo makakasama sa kanila sa salo-salo. May gagamit din ako dun sa bahay. Ayun. Yun na muna ako. Ayun po, dito na ako sa bahay. Yun. Time check 10:37. 15 minutes. See snow. Ayun po. Bye-bye.